Hello po sa inyong lahat mga kababayan. Muli ito ang inyong lingkod, Coach International Master Roderick Nava. Ngayon ay tutuloy na tayo sa pag-a-analyze ng mga games sa ongoing Candidates 2020. At ito ay yung katatapos lang kahapon na round number 3, mainit-init pa. At unahin natin ang pinakamainit na laban nila Super Grandmaster Ding Liren ng China versus Super Grandmaster Fabiano Caruana ng USA or ang defending champion sa nasabing candidates. Ayan, so again ho, sa mga hindi pa ho nakakapanood ng ating mga previews na finiture sa candidates games, ay makikita nyo yung mga links sa description below. So, pakiclick nyo na lang ho para inyong masubaybayan. Okay, so bago natin tuluyang i-analyze ang game na ito, ay sagutan muna natin yung puzzle na iniwan natin sa video ni MVL at ni Fabi sa round number 1. So, ito ho yung black to play. Yan. So, sabi natin dito, it's black to play. Hanapin ang pinaka-forcing moves na magagawa ng black dito para makuha ang pinaka-maximum achievement or yung pinakamagandang resulta. Ayan, maraming salamat to once again sa lahat ng mga sumagot dito sa puzzle na ito. Okay, so ang pinaka-excellent move dito ay Rook G3. Yan. So ano idea para mapagtakpan or matakpan yung square sa E3 na talagang gustong-gusto makacheck ng queen dyan para pamati na kagad. So dito, syempre, ang gagawin, queen takes G3 para suportado pa rin yung square na E3. Yun nga lang, mayroong second move na bishop H4 at dito ay maku-queenless na ang white. Okay, so kung hindi man magpamate, at least makukuha na ng black yung queen. And then definitely, practically, ay talagang kaya nang ipanalo or gapangin. Ika nga. Okay, so pag rook G3, wala na ho. Wala nang sapat na depensa kasi kung mag-H takes G3, may diretso naman queen E3 check. Yan, so pag humarang and then queen takes E2, mate. Okay? So ayan ho ang simpleng sagot niyan. Maraming salamat again sa lahat ng mga nakipag-participate. Okay, so i-analyze natin itong game na ito. Ding played D4. Fabi played D5. C4. C6. So Slav. Knight F3. Knight F6. Knight C3. And D takes C4. Yan, so ito yung marahil pinaghandaan ni Fabi before the game. Ang papasok siya sa Slav mainline. A4, ayan, so super mainline. Bishop F5, Knight E5 ang pinili ni Ding. So dito kasi, since si Ding kasi sa first 2 games ay talo siya, so mas pinili niya yung mas sharp. So talagang dito medyo nagpipilit na talaga siya para makahabol siya at makabalik siya sa eksena. Ayan, kasi kung matatalo siya rito, castling queenside na yun, kung tawagin ng mga Pinoy chess player. 3 itlog na sunod-sunod, castling queenside. 2 sunod na talo, castling kingside. 0-0. Ayan, kasi dito ho, mayroong simpleng tira lang na E3 para bawiin lang yan. Yun nga lang, lamang dito ang tabla. So, mas pinili ni Ding yung medyo sharp. Ayan, talagang desperate na siyang bumawi. Then, E6, F3, ayan, napaka-sharp po. And then, Fabi played Bishop B4. Ayan, so dito, and then nag-Knight takes C4 si Ding. So ito yung medyo second choice lang yan. Pero ang pinaka-line talaga dito ay E4. Yan, so yan talaga ang pinaka-main line or top of the line sa linya na ito. Ang idea dito ay Bishop takes E4, mag-sacrifice, F takes E4, Knight takes E4, then threat yung Knight sa C3, nakabitin, then persadong mag-Bishop D2. Ayan, main line pa rin to, Queen takes D4, Knight takes E4, Queen takes E4, Queen E2, persadong harangan ng Queen kasi para at least may depensa yung Knight sa E5, then nahataw ng takes dito. Nako, medyo mahaba-habang linya ito, pero ito ho talaga ang pinaka-linya niyan. King C2, then Knight A6, Knight takes C4, then dito magse-separate na kung ano yung choice ng black. So kung ang gusto ng black ay medyo agresibo talaga, castle queenside. Pero kung ang gusto ng black ay medyo dahan-dahan pero ano pa rin, hahataw pa rin ng performance, castle kingside naman. Yan, then followed with queen E5. Ayan, etc. Kasi mahaba ho ang linya nito. Napakatagal ng na-develop ng line na ito, wave back 1990s pa. Sa panahon pa nila Alexei Shirov, Vladimir Kramnik, yan, Yevgeny Bareev. Oh, daming gumagamit ng mga notable strong super grandmasters nung araw. Ayan. Pero dito, nakakapagtaka, nag-Knight takes C4 lang. So, hindi pinili ni Ding yung pinaka-top of the line. So, marahil mayroon siya ditong improvement. Yan ang hahanapin natin. Then, nag-castle lang si Fabi. Then, King F2. Ayan. So, ito na yung siguro baon-baon niyang deep preparation sa line na ito. Kasi dito, usually, Bishop G5 ho ang ginagawa. Yan, yun nga lang, pag H6 and then Bishop H4 followed with C5, medyo maganda ang hataw ng performance ng black dito.
Yan nga lang ho ang kapuna-puna pagka ipinasok natin or kung pag-aaralan natin yung database, maganda ang resulta rito sa karamihan ng laro. Yung ganyang line. Favorable for black. So dito, King F2, medyo unfamiliar pero dito naman ho, maganda naman ang performance ng white usually. And then dito ay nag-E5 si Fabi. Grabe ka, desperado yung linyo. E5. Sacrifice. So, syempre, pinitas ng knight. Kasi kung d takes e5, double pawn pa rin yun eh. Parang hindi ka pa rin lamang ng pawn nun. Kasi, tapos, meron pang bubuka pa yung king. May mga bishop c5, may mga ganon. So, kaya talagang normally ho, knight ang pang-capture dyan sa ganyang sacrifice. Para at least medyo sarado pa rin ang king. Hindi ma-atake basta-basta. So, dito, pag knight takes e5, then may binato na interesting move. Grabe ang mga binato ni Fabi rito. Napaka-energetic ni Fabi. So, ang ginawa niya ay Bishop C2. Ang tindi. Pero nakita pa rin ni Ding ang pinaka-good idea na i-ignore lang Queen D2. Kasi kapag nag-Queen takes C2, simply, Black has Queen takes D4. Check. Ayan, no? E di syempre, harangan. Pwedeng E3, o E3 na lang, Queen takes E5. So, dito, equal pa rin naman. Yun nga lang, factor pa rin yung king eh. So, iba pa rin yung nakapag-castling compare sa ganitong itsura ng king. Medyo may abala pa rin yan. Tapos, medyo matipid pa yung center control. So, deduction yan strategically. Okay, samantalang ang black, grabe ang space niya, ang ganda. So, dito, Queen D2 na lang. So, inignore lang. Kumbaga, parang pihikan, Queen D2, mamaya ka na. Ayan, then Queen D2, nag-C5. Good move. So, early distraction talaga. Hanggat maaari, pinapanatili ni Fabi yung pagkaapoy. Grabe si Fabi. Alam naman niya na wala pang score si Ding. Talagang lubos-lubos niya pinapahirapan. Grabe. Psychological talaga. Inaatake ni Fabi yung psychological side ni Ding. Then dito ay nag-D5. So, intending to play E4 para mabuo yung center pawns ni Ding. Ayan. Then, nag-Bishop B3. Nakapag E4 na. Rook E8. Ayan na. So, mini-maintain talaga yung apoy. And then dito, nakita pa rin ni Ding yung pinaka-simple pero pinaka-good move na Queen F4 para depensa sa knight sa E5. Then, makahinga na yung naiipit na bishop kasi nga yung Queen dito, nakababarahan yung bishop sa C1 eh. Kailangan kasi mas productive, mas makadevelop lahat. Then dito ay may ginawa na namang pabalagbag si Fabi. Nag-C4 na naman. Grabe, halos lahat gustong isacrifice. Parang si Mikael Tal, naalala ko yung mga nature ni Mikael Tal eh. Nag-C4 na naman. So, bigay na naman yan. O, syempre, nag-analyze dito si Ding. Pinagpas na naman niya yung sacrifice pawn. So, ano idea? Then, nag-knight BD7. So, gusto lang ni Fabi marahil na lagyan ng timing mamaya na may chance na ma-atake yung king. Tapos, gusto niya ring may convert yung forces sa C-file. Medyo malalim lang ho. And then, nag-bishop E3, knight F8, ayan, idea, knight G6. So, ilan na ho lamang na pawn? 5, 2 na. So, lumalabas dito, positional sacrifice yung binabato ni Fabi. Yun nga lang, may obligation yan. Dapat talagang tuloy-tuloy yan. Bishop D4, good move. Para target dun sa knight sa F6, knight G6. Ayan, then dito, ay nag-queen F5 si Ding. Hanggat maaari, maluwag yung ilalim niya na activity. Then, nag-bishop takes C4 na. Kasi magna-knight dito na eh. Matatreten na yung bishop niya sa B3. So, binigay na niya. Bishop takes C4. Nag-queen C7. Bishop E2. Ayan. And then, dito ay nag-bishop C5. Ayan. So, pinapanatili niya yung kanyang compensation of activity. So, bishop takes C5. Queen takes C5. Then, dito ay nag-king F1. Ayan. So, dito medyo nakahinga-hinga si Fabi. Kasi kahit papaano, kahit na dalawang pawn ang lamang ng white, yung nga lang, nung bumaba yung king ni Ding, medyo nakahinga-hinga siya kasi yung rook sa H1 passive. So, doon na lang niya kinocompensate. So, medyo malalim. Ayan. So, dito, ang ginawa ay nag-H6. Yan. So, ito nga lang ho, yung medyo nagpapreno. Okay na sana eh. Kaso ito medyo pumreno. Hindi kinakailangan yung H6. Ayan. Okay. So, ayon ho sa aking pag-aaral, rook E5 ang pinakamalakas. Yan ang pinakamatindi. So, idea, Queen H3, persado. Then, Queen B4. Yan, no? Kung mapapansin nyo, nasa gilid, hindi magamit. Ayan, no? Medyo malayo sa eksena yung Queen, malayo sa eksena yung Rook. Naku, sapat na compensation to. May atake pa sa pawn sa B2, persadong depensahan, Rook B1. Then, followed with Knight F4 ngayon.
So idea, Queen G3, Knight 6 H5, atake na naman sa Queen, and then let's say Queen F2, then followed with F5. Yan, no? Sunod-sunod. So yung F5 ang malakas, pang-break. So may tendency na kung i-ignore yan, may F takes E4, then followed with Rook F8 or Rook E8, depende sa ma-open na file. Naku, grabe. May posibilidad na mas maboost ni Fabi yung kanyang strong force of compensation. Yan, Rook E5 ho ang malakas yan, itong mapuwersa talaga. Nung nag-H6, ayan, medyo pumreno. So, naka-Rook D1 si Ding. Queen B6, so atake doon. So, parang in-apply lang yung same concept. Yung nga lang, may Rook dito na. Yun ang kaibahan nung ang Rook nandyan pa. Rook B1 lang ang pandepensa. Eh, nung naka-Rook D1 na, nakaangat. So, lamang ng isang tempo. Naka-Rook D2, tinan nyo Queen E3, Rook C2. Ayan, oh. Tipong nangangalikot. Pinipili talagang kalikutin talagang mabuti ni Fabi. Pero, wala, ang hirap, bato-bato depensa eh. Then, nag-A6, ayan. So, syempre, hindi lang para maproteksyonan yung B5 square, ibabato niya uli ng B5 yan. So, parang Benko effect, yung nagsasacrifice, nagagambit ng queenside pawn para lalong bumukaka yung posisyon. So, dito, A6, then Queen H3. Yan, idea ni Ding kasi, Queen H3, Queen G3, Queen F2, makayakap na, maneutralize na yung annoying queen sa loob ng teritoryo. Then nag-B5 na nga. So hindi hinahayaan ni Fabi talaga na makahinga ng lubusan si Ding. Then Queen G3, B4, atake, Knight D1, persado, Queen B3, atake uli sa Rook, atake sa pawn sa A4, Rook D2, persadong umilag lang, Queen takes A4. Ayan, so napitas na yung isang pawn na lang ang lamang ni Ding. Ayan, and then dito ay Queen F2, balik uli sa pinaka-home base, Queen D7 para marahil ipagpupush yan, may mga ganyang compensation. So tama lang ito para kasi walang sense yung queen niya sa A4, medyo nakatago. G3, ayan. So itong G3 hindi lang pinipigilan yung talo ng kabayo, kundi magkiking G2 as an artificial castle at para magamit na yung passive rook sa H1. Ngunit hindi pa rin hinahayaan ni Fabi. Marahil yun din ang isa sa idea ng Queen D7 eh. So inaabangan niya mag G3 dahil yan lang ang nai-imagine niya na po pwedeng maka-develop ng maayos yung king side ni Ding. So Queen H3 check, then dito ay nag-King G1. Kasi dito, kung magku-Queen G2, hindi naman kakapturin yan. Siyempre, definitely, lamang na ng ponang puti. Babalik uli yan dyan. So, importante lang, hindi makatago. So, kung King F2 naman pupunta, may mga queen na annoying Queen A7 check. Yan. So, parang hanggat maaari, pigilan ang kanyang, sa madaling sabi, development at pagkatago ng king or safety. Yan. So, Queen H3, nag-King G1. Yan. Pansamantala munang iniipit itong rook sa H1 pero merong nakikita si Ding dito na magandang development. A5, then nag-Queen D4, good move. Ang idea, nililive yung square na F2 para sa knight. Worst piece, ilalagay sa active square, then makakaangat na, and then finally magagamit ng isang tore. Ayan. Pero dito, hanggat maaari, gumagawa ng paraan si Fabi na makakalikot ng todong-todo. Ayan, then knight F2, takbo, puwersado na. And dito ay nag-F4. Ayan, so F4, discovered attack lang sa knight sa H5. So, gusto lang dito ni, talaga, babalik dito, knight F6, then followed with, actually, pwede ng E5 kasi supportado naman pala yung pawn sa D5 eh. Mangyari nito, tatakbo yan dito, hindi, H7 lang talaga. O, di wala na. Lamang na lang overwhelming na. Then followed with King G2 mamaya or may Bishop G4. Yan. So, dyan pa lang, pag F4, nakita ni Fabi na parang walang buhay na yung posisyon niya pag nagkaganon. Inampas na. Knight H takes F4. Grabe. Sobrang init ang ulo talaga ni Fabi rito. G takes F4, Knight takes F4, and then King F1. Ayan. So, dito, hindi na nagnais pa na gamitin ni Ding to somewhere on D1, on C1, or on E1. Nag-King F1 na lang siya para yung rook sa H1 mai-transfer sa G1. Total, dito na rin naman yung queen niya sa D4. May kuntirya na siya. At least, sufficient na yung idea na maka-rook G1. Masasabing may gamit na yung rook sa H1. Then dito nag-Queen D6, rook G1. Siyempre, mamatihin, F6, kailangan harangan. Then Bishop B5, ayan na. So, meron pa ditong pinaka-kontrolado ng puti. Rook E7, B3 para ma-stop na yung mga kalikalikot pa na po pwedeng gawin. Rook F8, Rook C2, ayan. So kung mapapansin nyo, bumaliktad bigla. Pumreno. Nawala na yung momentum ng binabato ni Fabi.
So yan din ho ang isa sa obligasyon natin pag tayo nagka-sacrifice. Make it sure na talagang mapapalagablab natin yung apoy. Ayan, Knight E6. So syempre hindi pwedeng capture, nakabitin. Queen E3, porsadong umilag. Knight G5. Yan, so may idea dito na naman. Nagbabadya na mag-sacrifice. Pero syempre, hindi naman lahat paniniwalaan. Minsan bluff lang yan. Then Knight F7. Syempre pag Knight is E4, kakapturin lang yan eh. Sapat ang pangdepensa kung sakasakali mga sacrifice dyan. Then, dito ay nag-Rook C6. Queen B8. So may threat sa Bishop sa B5. Then dito nag-Queen C5. Depensa na. Mayroon pang threat doon sa Rook sa E7. Then nag-Queen D8. Depensa lang sa Rook sa E7. At dito ay nag-Rook takes F6. Grabe. Hindi pwedeng capture. Naka-pin. Ayan. King H8. Iwas sa pin. Then Rook F5. Ayan na. Islog-islog na lang. Hindi na kailangan dito magpaka-desperado pa. Rook C7, then Bishop C6, sinarangan. A4, wala na, desperado na talaga si Fabi. B takes A4, B3. Ayan, Rook G3, B2, Rook B3. Kumbaga sa ang galamay ni Ding Liren, parang gagamba. Kahit saan may may resourceful, ika nga, napaka-resourceful niya. Knight D6. So, hinamon na. Wala na talaga. Then, Rook takes B2. Ayan. Then, wala pang Knight takes E4 kasi nakapin pa. Grabe talaga. Queen F4. So, hanggat maaari, pinipilit na makakalikot. Rook B8 check. King H7. Then, dito ay baba ng Queen C2 para may idea na discovered. Check. Then, nag-Rook E7. So, in-invite lang yung E5 check. Then, Knight F5 harang. Yun nga lang, pinipilit ng yakapin. So, yakap na yakap, daanin sa yaman dahil napakayaman na sa pyesa. Queen E4. So, baka may nakakaisip sa inyo, Knight G3 double ha. Hindi po pwede kasi nakapin yung Knight. Ayan. Then, Queen C1 check. King G2, G6 para madepensahan at ma-stop yung pin. At dito ay may last move na ginawa si Ding na Rook B3 para at least magamit na yung tore sa anumang pangangalikot pang masamang binabalak ni Fabi sa posisyon. And then after Rook B3 ay talagang wala na. Sapat na ang depensa. Natigil na ang mga anumang pangangalikot pa. Tapos may malakas pang rumaragas ang pawn marching. Malupit yung pass pawn. Nag-resign na si Fabi. Ayan, at sa wakas ay napisa na rin ang itlog ni Ding. So hindi siya babansagang castling queenside na 3 itlog. Castling kingside lang. At mahaba-haba pa ang labanan since ito ay double round robin. So hindi pa rin may minosin si Fabi dahil since defending champion niya ng candidate. So marami pang pwedeng mangyari. At ito ang standing after round number 3. Ayan, so nangunguna si MVL or Maxim Vashilagrav with 2 points. Ian Nepomenishi ng Russia with 2 points. Chinese Wang Hao, ayan, with 2 points. Alexander Grishuk, Fabiano Caruana, Ding Liren, Anis Giri, at sa pinakahuli ay si Kirill Alexeenko. Ayan ho ang ating update sa standing after round number 3. Okay ho, so maraming salamat ho sa inyong matiyagang panonood at sana natuto kayo. At kung kayo ay natuto, please like the video. At sa mga hindi pa ho nakakapag-subscribe sa channel na ito, subscribe na kayo and click nyo yung notification bell na all para lahat ng ating mga bagong videos ay ma-update kayo. Okay ho? At once again, bago tayo magtapos ay iiwan ako ng puzzle sa video na ito. Ito ho ang ating puzzle. Yan. So dito, it's white to play. So pakihanap uli ang pinaka-forcing moves, forcing ideas, both sides, at para maabot ng white ang pinaka-maximum achievement na po pwede niyang makuha. Okay ho? So bahala na ho kayo. Paki-comment nyo na lang sa section below at kapag may oras na ako, iisa-isahin kong i-check ang inyong mga kasagutan. Okay? Maraming salamat ho. Muli ito ang inyong lingkod, Coach International Master Roderick Nava. God willing ay magkita-kita pa ho tayo sa mga susunod pang video.